What's up guys? Welcome back again sa ating YouTube channel. My name is Brando Fortes and welcome to Brand Toys Collection. So for today's vlog, meron tayo ulit manibagong i-unbox. So kung napanood nyo guys yung previous unboxing natin, yung in-unbox natin ay yung Justice League na Superman and yung Batman. So ngayon guys, ang i-unbox naman natin is yung Hot Toys na Justice League, which is yung character is si The Flash. So sa mga DC fans dyan, so magandang unboxing to kasi isang set talaga yung nakuha nating Justice League, no? So abangan nyo guys yung mga susunod pa nating unboxing. So ano pang hinihintay nyo guys? Samahan nyo ako. So okay guys, first is mag-start muna tayo sa art box. So kung mapapansin nyo guys, sa art box ng Justice League, nakafocus kagad siya sa character. So makikita nyo kagad sa art box, si The Flash yung character, no? So same goes sa previous unboxing natin. Nandito yung DC na logo, Justice League, and yung the name na The Flash. Then of course, nakalagay dito is MMS 448 1/6 scale collectible figure. Then nandito yung logo ni Hot Toys and ni DC. So for the side of the box, nakalagay rin dito guys yung si The Flash and yung anong code niya is which is si MMS 448. Then at the back of the box, nakalagay rin dito yung "You can save the world alone." So nandito yung logo ni The Flash. So nandito rin guys yung warnings, etc, etc, etc. So ayun guys, no, mag-focus na ngayon tayo dito sa figure. Okay, so tanggalin na natin yung cover box. So ayan. So kung mapapansin nyo guys, pag tanggal ng cover box, makikita nyo na kagad dito yung figure. So ayan, mag-start na tayo dito sa figure, no? So for the figure, remove na natin siya. Okay. Ayan siya guys. So of course dito sa taas, makikita nyo guys kagad dyan yung spare hands ni The Flash. So hindi tayo dito mag-focus guys kundi sa figure. Okay, tanggalin natin to. So kung mapapansin nyo guys, dito sa figure na si The Flash, wala siyang ganong accessories, no? Nakafocus lang talaga kagad dito sa lightning effects. So yan, maganda naman yung pagkakagawa, no? So kuha tayo ng isa, no? So maganda naman yung pagkakagawa sa kanya, made of plastic lang nga lang siya. Okay, so balik na natin siya. So dito same din. So ayun, focus lang tayo talaga dito sa character kasi wala siyang ibang accessories kundi yung figure mismo at yung spare hands. So kung mapapansin nyo guys, dito sa figure na si The Flash, may pagka plastic and rubber yung gamit ng costume niya, no? So para siyang same dun sa Justice League na Batman na tactical version. So i-unbox natin yun, abangan nyo. So dito sa facial expression, wala lang rin siyang extra head sculpt. Ito lang ang nag-iisang head sculpt niya. So medyo malambot siya, pero wala naman siyang issue. Ganito lang talaga siya. So combination of yellow, thunder, then yung belt niya is yellow din. Then yung other niya parts is color red, darkish red yung color niya. So hindi naman siya light red. So yan. All in all guys, so overall is a 10 out of 10 figure. However, parang hindi ganun karami yung accessories sa kanya. So pwede na rin sa mga nagko-complete ng Justice League. Wala naman masyadong special dito kay The Flash. So yun lang naman. So magfo-focus tayo guys sa sa articulation niya. Okay naman. Tight pa talaga, no? So ayun, for the price nitong The Flash, kung hindi ako nagkakamali, ang market value nito sa Philippines is around 10 to 12,500 pesos pa, no? So mostly is 12,500 kahit BIB na. So yun lang naman guys. If nagustuhan nyo itong unboxing natin, don't forget to like, comment for suggestions, share, subscribe, and click the notification bell for more unboxing video. Thanks guys!